Oh, yeah, come on, this is that later that makes yes. Good evening, guys. Advance Happy New Year. Shout out ko sa mga friends sa Midland, sa una. No, sa tanan, sa Carping, sila si Kiki Boy, Gilbert Aying Kalsa, si Rijan Igot, Ridilmar Maluloyon, Bats, Elmer Zirvida, Christopher Agusto, Alan Agaw Kanyinti, si Alfred Kanyinti, si Habilito Miyas, si Alejandro Kanyinti, sa tanan na lang, no? Shout out ko tanan, Happy New Year. Huwag sa akong mga friends sa Sawo, sa Masiling, no, sila si Boss Kamansi, Boss Bartonhay, Boss Martinez, Boss Villamiro, Boss Gisiano, si Archie Lakbayo, Migo ni Motor, sa tanan, no, sa tanan wala na mention, so, si Donald, si Nerpida, si Kabansay, si Eko, si General Ibanez, sa tanan, sa mga akong mga amo sa Sawo, Planto, tanan, sir, Happy New Year niyo. So, samtang pagkapunta sa bagong tuig, so katagata sa ako, si Mir, si Devon Mir, Boss, shout out na host, si Boss Lisondra, no, sa tanan sa akong mga friends sa Sawo, si Bagrak, Ronel Baris, si Rami Kaliyaw, Jis, sa tanan, no, sila ni Sir Fredimar, Sir Giovanni, Sir Larry, tanan, pwede pa, sa tanan, sa Sawo, sa Planto, sa tanan, shout out to you guys, ni Mama Email, tanan, so, wow, inon sa mo, iuhaw ko guys, iuhaw ang dragon. So guys, kata-kata sa guys, so tanan, shout out no, sa akong mga classmates, sa akong mga friends, si GC Consas Balispis, Ricky Tolentino, Rochelle Gomo, Jeffrey Brayos, o sa tanan, Ricardo Manglubat, si Dodong Lozano, tanan, Rural Soy Lapino, Owen Walingin, Ariel Campos, tanan, si Rapi Amuin, si Sir Tony Japaran, Mal, Sir, Merry Christmas, Happy New Year, si Richard, Jologs, sa tanan, so nagkakayang shoot out, ibaw ka, New Year, no? Last din na rin sa 2022. So guys, salamat din yung tanan ha. So, bukantas ako. Katahan ba mo ha? Bayoy Bilimi, nasaan ka darling? Yeah, come on, this is January noon na mesh. Ship, yes. Oh yeah, come on. Hindi priyang no, 3 o'clock. I read your literature. Sa may bintana. Sabay ang luha. And then ending up till midnight, I could sleep tight because I'm longing for you, because I'm longing for you. Enero, Pebrero, pinitintay kita, hindi ka dumating. Lumagpas ng Marso, I've been waiting for you hanggang Abril. Sumapit ang Mayo, ako'y nalulungkot ang pista sa atin. Pagkat ika'y wala, di ka nakapiling. Lumipas ng Hunyo, Hulyo at Agosto ay wala ka pa rin. I've been longing for you, my heart is aching. I cannot wait longer, and always crying. If you cannot come home, I look for another. Hirap kasi ito, mabiyak kong siksinasin. Buwag ka mag-abroad, nakalimutan na ako ang kanyang boyfriend. Ang mga sulat ko'y hindi na niya pansin. Ang
birthday. Hanggang nag-September, hanggang nag-October, ika'y wala na. Ang paghihintay ko sa'yo, darling, ay wala ng pag-asa. Hanggang nag-November, hanggang nag-December, muling nagpaspas na. I'm still waiting for you, I'm still waiting for you, darling, nasa ka na. Enero, Febrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Septembre, Octubre, Novembre, Decembre, come back to me. In every afternoon, I read your letter, sabay bintana, sabay ang luha. Oh yeah, come on, is that? Thank you so much, guys. Merry Christmas.